Yan sana. Dahil naman ako nagtatana. Dali na. Alangon yan man sana. Maya lugod. Oh, ano ang pulutan nindo kay na eh? Ano man eh. Ay, ubat na naman ako. Saan daw pili naging makakwang lablaban? Ay, si Kap! Kap! Oh, anong kitbuhan mo? Aw, ano naan Kap? Ay, bladon ka. Mus, malablab lamang kita. Mintin na urag mo. Ang kainit-init na. Lablab na naman ang hanap mo. Aw, ano naman yung si Kap? Kalagdalagan kasi kang pangagda. Ngunyan dahil ka na lang maagda. Nya kasta na lugod. Niyaw. 20. Oh. Saan makabuto ng 20, Kap? Diskartehan mo na sana. Kagat-gatang kaki malablab. Aw, ano naman yung si Kap? Panipisilang pa aman kita. Mus na lugod. Maduman kita kay Duming. Bad lamang madagdagan lamang an. Ayan, mas maray pa. Mus, maduman na kita. Mus. Marami maglablab kay Duming ta. Bilaw. Hindi lang ang koro-koraho ni Dek. Iyo. Duming. Dumeng! Umilamisan na baga di Kap. Iyo baga. O Kap, ano ta napashare ka mo kunyan? Dahil meron ako giginibong kasalan. Ay man. Kaya paano? Kat-katan paano maglablab? Yan sana. Ba't lamang Dumeng may kadagdag ka dyan? Ay sus, ako pa man ang ukuparon mo kang pagdagdag na ana. Saro man akong nagtitios. Pati ikurkarastahan baga digdi ang mga ano ko, tanom. Pati nga na iso, pambahog ko ka ng kaaging aldaw na, wara. Huwag kayo na kayo magpara-istorya kang mga problemang an. Sige nga kayo para mag-ugma. Aw, wala naman lugod. Kung ano yung kastahin ninyo, bakala na. Bati iso pambakal ko pa na pambahog. Kung malalugodan, tako sa mabakal. Ang dalian mo sana. Tukawin na Kap, abang tighalataan. Aw, hay, nasuig pa bakal tahaloy-haloy sana. Iyo baga. Aw, uni na pala na. Hindi ata. Pulang ta na. Ako mainot. O, hanap mo na ha, kung gusto sa tuyan tan pulots digdi sa laang. Iyo. Di may bisita di si Duming. Oh! Nakaalaw ka dyan! Si Duming. May bisita? Gunong, tala. Yoy! Oh, Tanay na yo. yan sana. Dahil naman ako nagtatana. Dali na. Alangon yan man sana. Maya lugod. Oh, ano ang pulutan nindo kay na eh? Ano man eh. Wala ka mong pulutan. Nagkukuha pa. Pwede naan. Ikaw, matanda ka man. Tanang ko lamang kung anong klase yan. Ako na. Ayos yung pagdigdi ko ah. Dahil nagamok iba kay na eh. Yan sana nga na eh. Iyo man sana nakuha mo eh. Iyo masanaan. O baka di ka. Yan, mauruag na ka mo. O, iyo masanapalan madumado ka. Iyo masapal itong ino mo. Bitin lamang to. Ano ito, Kap? Inumus baga sa inumun ta. Ininaso sa tuyan tan pulots. Ano man ng tampulos nan? Aw, digdi ho, nagbumamambaga kita. Ano ta, day na inay. Yan sana nga na eh. Kinastang kan duwang tao nag-abot tigday. Si Isay. Saro duman mataba. Aw! Ay, sus. Day ko ta nindo inagda ito ta. Ngana ito. Yan sana. Tiglilimugmug ka ito ang arog ka na eh. Para kayong patanak ni Kap, inubaws. Iyo talaga, ngana talagaan. Para nagtalikod ako, pagbalik ko, wala na, di mo ako nakatana kang kastangaan. Oh, nya paano kayo na ito, wala na kita. Dahil naman akong ikabakal kayo na eh. Boss, maduman na kita. Dahil tanong sana ko tayo tinang raw. Yun na, kan, turtang ro na kamo sa dayan do bistado. Ay, tanglay baga. Dahil lamang ko nakatana kang sanggatos na ito.